guys! Good morning! So, ayan, nandito tayo ngayon sa Tagaytay. So, yung hotel na pinagsistay natin ngayon is Abagatan in Manila. Medyo ngonga tayo ngayon. Tsaka dead mo na muna sa hair ko kasi basa pa. Tapos yung bangs ko nakaside pa. Dinala ko na yung ring light ko dito kasi atin tayo ng wedding mamaya. Well, wedding guest lang naman tayo. Pero kasama ko sa offertory. So, medyo mag-aayos din tayo. Please ngayon kasi may time. Tsaka may rason kung ba't ako magme-makeup ng full makeup. So, gagamitin natin ngayon yung mga binili natin from the PATRICKSTARRR collection ng MAC. Bumili ako ng makeup para maka-attend dun sa workshop niya. So, ito yung mga binili natin from the collection. So, una is itong PATRICKSTARRR and MAC collaboration. So, this is the Goal Getter palette. Ito yung pinili ko kasi ito yung magagamit kong colors for myself. And pag hindi ko na kasi siya nagagamit, usually napupunta sa client ko, sa Pro Kit. So, ang price nito is 2,500 siya. So, 4 shades siya. Soft brown, amber lights, Swiss chocolate, and I'm into it. Yun yung shades niya. Kasi nagagamit. So, first time natin siya magagamit mamaya. And, kumuha ako ng dalawang lip liner. So, ito gagamitin ko ngayon. Pero pang pro kit ko talaga siya. Ang kinuha kong shade is Mahogany and Edge to Edge. Yan siya. Parang mauve. Tapos, ito yung edge to edge. Ito, perfect pang bridal. Pink siya. And, dapat ang kukunin kong lip gloss is yung Mama Star. Pero naisip ko kasi, meron akong parang lip gloss na ganong shade. So, ang kinuha ko is itong Beta Work. Pink siya kasi magagamit ko siya pang bride. And, yan yung powder niya. Nagamit ko na to 2 beses. Mako-compare ko siya sa Coty Airspun. Pero wala yung matandang amoy. Yung Coty Airspun kasi medyo matanda yung amoy. Ang price nito is 2,000 pesos. Start na tayo. So, ang ginagawa ko is itong MAC Prep and Prime. Ano ba yan? MAC Prep and Prime Fix Plus. Ano ba yan? So, ito yung scented, yung color pink, which is yung rose. Yan. So, magsispray lang ko usually sa face. Medyo patutuyuin natin siya. Habang natutuyo siya, kukunin ko na yung aking primer. Ang ginagamit kong primer is itong MAC Prep and Prime Natural Radiance Base Lumiere. So, dalawa yung shade nito. Isang yellow, isang pink. Pero ang ginagamit ko is yung pink. Yan, wala akong mirror. Sobrang hindi ako handa. Nakaset up yung makeup ko kasi mamaya may makeupan ko si mama. Pero ako muna mag-aayos. Parang hindi nagmamadali. Ayan. Lalagyan na tayo ng primer. Natuyo na yung Fix Plus sa mukha ko. Ayan. Yan, nakikita niyo ba yung lashes ko? Naka-ano na siya. Parang naka-curl na siya kasi naka-keratin lash lift tayo ngayon. Pag may talaga kayo dark circle, wag na wag niyong kakalimutan maglagay ng corrector. So, nakalimutan ko pala yung aking corrector. Ano ba yan? Ayan, so, gagamitin kong corrector. Ito yung sa Pro Kit ko. So, ito yung Cover Me, yung Conceal and Correct palette. So, ang ginagamit ko na pang-correct is itong orange. Yan. Pag corrector, dito lang talaga sa ilalim ng eyes. As in, dun lang sa may dark circles. Huwag nyo i-extend sa baba. Tapos, blend lang using your finger. Yung corrector. Patan tayo ng foundation. So, ang gagamitin ko ngayon is itong Marc Jacobs na foundation, yung Remarkable. So, ang shade ko dito is Ivory Medium, number 14. Ito yung sponge from Style Nanda. In fairness, maganda siya. Kasi hindi siya madaling mabitak and malambot siya. Saka madali siyang mag-blend. Yan, yung pupuntahan pala nating wedding today. Yung bride, si Laura. Pero madalang tawag ko sa kanya. Kasi yung nickname niya. Family friend namin siya. Yung parents na is ka-close ng parents ko. Kaya invited din sila mama. Tapos, classmate ko siya before, nung elementary. Actually, sobrang close namin dati. To the point na parati ako sa bahay nila. Na parati akong hinahatid doon nila mama para maglaro. Tapos, yung magpapangasawa niya is from same school namin. Pero nung high school kasi lumipat na siya. Kasi lumipat siya ng Quezon City Science. Kasi nung grade 6 kami siya yung valedictorian. Si Laura. Tapos yung guy is from same school kung saan kami nag-aaral.
ano naman, pero high school, dun pa rin siya kung saan ako nag-high school, din higher batch. Yun, yung nakatulungan niya. Kaya pareha akong kakilala yung couple. Tapos yung groom, si Jerome, kabatch naman siya ni Kenneth sa Vineyard. Yun, doon na sila nag-meet. Sobrang small world. Kahit hindi kami same high school ni Kenneth. Nag-meet pa rin sila ni Jerome yung college. Yun ang ginagawa ko pag medyo mag-eyeshadow ako, tsaka magla-lashes. Sinusoft ko lang yung kilay para hindi masyadong matapang. Kasi pag strong yung kilay, tapos strong din yung eyeliner, yung eyeshadow, tapos meron ka pang lashes, masyado nang matapang tignan. So, yan, gamit kong pang kilay is itong Into It na brow powder. And so, tapos na tayo sa kilay. Mamaya na yung mga finishing touches sa kilay. Start na tayo sa eyeshadow. So, ang ginagamit kong eyeshadow primer is itong Urban Decay Eyeshadow Primer Potion, yung Eden na shade. Yung konting-konti lang. Tapos, blend. And then, ang ginagawa ko, sineset ko siya with powder. Para mas madaling kumapit yung eyeshadow. So, magagamit na natin siya finally. So, una nating shade na gagamitin is this one. I think this is soft brown. Yung shade niya. Ito muna yung para mag-warm up yung eyes. Start tayo sa may crease. And then, like lang. Ito ang eyes lang. In fairness, grabe yung pigment niya. Sobrang konti lang nilagay ko. Kinaya na ng dalawang mata yung isang dip. And then, ito na yung ilalagay natin. This one. Ito ay I'm Into It. Start lang dito. Tapos paloob. Ayan. Kasi hindi ko pa siya gaanong gamay yung shade. So, mangangapa muna tayo ngayon, guys. Hanggang sa makakreate tayo ng look from the eyeshadow. Yan. So, after nun, yan, gamitin na natin itong shimmer. So, this is Amber Lights. Ito yun, for sure. So, using my ring finger, alam nyo ba, sobrang hirap talaga akong mag-eyeshadow sa sarili ko kasi wala akong pumikit. Kaya minsan yung mga nagagawa ko sa clients ko, hindi ko magawa sa sarili ko. Yan. Tapos, using the blending brush, blend lang para mag-combine siya. And then, now we'll use the darkest shade. This one, yung Swiss Chocolate. Konti lang muna. Hindi ko pa nga siya gamay. Talaga. So, this one, hindi lang dark siya. Kailangan siya ma-blend ng maigi. Para nakita yung linya. So, after blending nung dark, babalik ako dito sa shade na to. This one. Para mag-tone down lang. Balikan natin yung shimmer. Dagdagan natin. Kasi syempre nawala na siya ng bahagya. We're done na with the eyeshadow. So, mag-gel eyeliner tayo ngayon para sobrang tibay. So, itong ginagamit kong gel liner is from Inglot. Ako ha, kung gusto mo talagang sobrang tibay, kasi usually yung mga liquid pen or pencil, hindi siya parang waterproof ba? Or smudge proof. Katulad ng mga gel liner. Katulad nitong Inglot. Ito sobrang tried and tested ko na to. Ang halata. Na pag ito yung ginagamit ko na eyeliner sa sarili ko or sa client ko, ang tagal kong magtanggal ng makeup kasi ang hirap niyang tanggalin. Yan. Ganyan lang. Tapos yung pang tight line ko is itong pencil eyeliner ng NARS. This is Larger Than Life Longwear Eyeliner. Ako, kahit yung client ko medyo
Umaanga na sa pagta-tight line. Sorry talaga ako kasi kailangan talaga mag-tight line. Lalo na kasi sa photos, kitang-kita siya. Lalo na pag mga portrait shots. Pag hindi mo tinight line, kita yung puti. Parang nakaangat yung lashes na hindi mo malaman. Nakaka-OC siya. Pero yung pagta-tight line kasi talaga is practice siya. Hindi siya basta-basta talaga. Ako ang tagal kong natutong mag-tight line sa sarili ko. Lalo sa client. Okay. Tayo mag-eyeliner. Ayan. So, ang gagamitin kong lashes is, ito is from Catch Beauty Supply. Ayan. Catch Professional Beauty Supplies. Main classes siya. So, ang number niya is D3. Ayan. So, tapos na tayo sa lashes. Ang gagawin naman natin ngayon is maglalagay na ako ng concealer. Gagamitin kong concealer is yung MAC Pro Longwear. Diba? Halos puro MAC. Ang ginamit natin today. So, ito yung gagamitin ko today. This is the MAC Pro Longwear Concealer NC30. Ayan. Gusto ko itong NC30 kasi yellow undertone siya. Kaya nakukonceal niya yung discoloration sa ilalim ng aking eyes. Tapos, blend. Using my sponge. And after the concealer, ginagamit kong pang-highlight is... Okay, so hindi ko pa siya dala. Usually, ginagamit kong pang-highlight is yung Clio ko na concealer. Pero bilang hindi ko siya dala, ang gagamitin natin ngayon is itong NARS Radiant Creamy Concealer. Malalagay lang tayo. Tapos, papatungan ko siya nitong shade na to. Tapos, blend. Yan. Tapos, isi-set na natin siya using the PATRICKSTARRR Blue Setting Powder. Usually, pag nagsiset ako ng powder, binibake ko lang siya ng saglit para hindi mag-dry. Bilang I have dry skin. Iwas crease lang kasi talaga tong technique na to eh. Lalo na pag gumagamit ka ng damp sponge. So, ito, kino-compare nila sa Laura Mercier bilang, syempre, diba, alam naman natin na yun yung kilalang blue setting powder na medyo high-end. Pero ako kasi talaga yung consistency niya, mako-compare ko siya sa Coty Airspun. Kasi sobrang niyang pino. Yun lang talaga, yung Coty Airspun, sobrang hindi ko matiis yung amoy. Pero ginagamit ko pa din siya. Kaya lang yun nga, yun lang naman talaga yung issue ko dun sa Coty is yung smell. Pero okay siya sa akin in terms of yung performance niya. So ngayon, ang gagawin na natin, wala pala ko sa frame. Diba? Ang gulo na lang gamit sa likod. Yan. Tapos, ang gagawin naman natin ngayon is magko-contour, bronzer, blush na tayo. Ang gamitin natin is this Anastasia Contour Kit. Yung pang bronze, ito muna yung ginagamit ko. Pero sa sarili ko, ayan, ito talaga yung ginagamit ko. Pero bilang gusto kong gamitin yung pang pro kit ko ngayon. Ginagamit kong pang contour is ito, yung nasa gitna. Kasi medyo grayish, ashy shade siya. Para mukha lang siyang shadow. Yan. And then for the blush, ang gagamitin natin blush ngayon is itong NARS na ang shade niya is Amore. Yan siya. After the blush, pabalikan ko na yung aking eyes. So, using the same eyeshadow, ang gagamitin natin, ito muna, this one. Then, after nyan, gagamitin ko itong Happy Skin, yung I Am Here to Stay. Ang shade, wala siyang shade, pero ito yung brown. Brown nila na eyeliner. Kino-connect ko siya doon sa pagka-semi-wing ng eyeliner. Tapos, drag lang pababa. Para ma-define yung aking eyes. Diba? Nakita niyo yung difference nung meron tsaka wala. Kumbaga, pag may lashes talaga tsaka eyeshadow, mas maganda yung naglalagay ng ganun sa ilalim ng eyes. Kasi mas nade-define siya. After nyan,
Gamitin natin tong NARS na eyeshadow. Eyeliner. Ano ba sabi ko? Tapos, tingnan na tayo ng mascara. Yung sa taas, sobrang konti lang. Para lang mag-stick yung ilalim. Tapos sa lower lash. There. After nyan, gagawin na tayo ng highlighter. Ang gagamitin nating highlighter is itong highlighter from yung Makeup for Everyday si J. Ayan siya. Ito. Ang highlighter. Lip balms. Tapos, para mas ma-define yung contour, para pumayat yung face ko. Kaya feeling ko medyo bilugin ang mukha ko ngayon. Using this, itong dalawang shade, pinagsasama ko siya. Konting-konti lang. Kailangan pataas eh. Kasi pag bumaba, para magiging droopy yung face. Pag umabot sa baba yung contour. So, pag naglalagay, kailangan ang pag-blend is pataas. Tapos, for the finishing touch, yung brows ko, lagyan na natin ng brow gel. This is a MAC Pro Longwear Waterproof Brow Set. Ang shade niya is Red Chestnut. Tapos, for my lips, ang gagamitin natin na base, hindi lang lip liner, as in, gagamitin ko siya sa buong lips, is itong edge to edge, yung PATRICKSTARRR na lip liner. And after nyan, gagamitin na natin yung lip gloss. Bilang trend naman ngayong 2018 is glossy lips. Medyo out na ang matte lips. So, ayan. Tapos na tayo sa makeup. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung final look ko kasi hindi nyo pa siya ma-appreciate. Dahil mukhang bruha yung hair ko. So, ayan. Mag-aayos muna ako ng hair. Actually, ayusin ko rin muna si mama. Tapos mamaya papakita ko sa inyo ang aking final look. I know it's alright, we're one of a kind, won't leave you behind. And all through the night